po mga kalingap yung ano, bahay ng matanda. Nasaan kayo? Lola, asan ka na? Oh, anong ginagawa mo dyan, Lola? Ang kalagayan ko. Oh. Ko na lang ini kasi matatanggal na nga niyan. Sabi daw doon, natanggal. Sabi nung tao nagtatai ka daw. Saan ka natai? Dito kaya mahina na nga. Saan ka daw natai? Saan ka natai? Mahina kaya ang ano ko, ang pagdinig ko kayan. Kaya saan ka lang natai ta? Saan ka ba natai? Hindi na ako nag-anong dumang kay Ate Mirta kasi nagagalit si. Nagagalit. Hayaan mo na, Lola. Hayaan mo na. Saan ka natai? Napupo. Saan? Yan ang kubita ko. Nasaan? Nagaba. Makikita ka dito. Dito ka agad mo na lang natin. Kaya lumapit yan sa iyan ang si Arto na nagpagbunan ang kaya. Makikita ang ano mo dito. Kubita ko, kawawa nga niya ako dito. Dito ka, Lola. Doon nga ni sa namatay, hindi ako nagbigay kasi wala man akong ganyan. May namatay. Tapos sabi Sino yung ng namatay, kagawan, Lola? Sino namatay, Lola? Hindi na eh. Binapainom na nga ni ako, kaso nga ni ang sabi kaya hindi na ako mainom. Hinahanap ka Iniinom namin. ko na lang itong Red Horse nga ni, pero ayos. Kakamustahin namin si Lola Mamerta. Dahil hindi ako napapatulog pang hindi ako nakainom. Pero ang sabi mo, Hala. kaya Red Horse lang. Nagbili akong maliit and then I'm going to sleep. Bakit, La? And then after the wake up na 4 o'clock o 5 o'clock, the chicken is tuturaok. Maganda tulog ko kasi wala nga akong vitamin sa senior. Nag-iingi lang ako doon sa barkada ko. Maganda pala na vitamin sa senior. Yung anong Binigyan vitamins ako mo? ng ganyan. Ano, may pagkain ka pa dyan, Lola? May pagkain ka pa dyan, makikikain kami. May pagkain pa, Lola? Ha? May pagkain pa Pagkain, dyan? makikikain kami. Di pa Wala. kami nakain. Wala. Walang pagkain? Ano lang meron? Itong kaarap ko doon, kaarap ni Ate Mirta. Nakikiwas lang nga ni ako doon. Binigyan man ako ng 150. Pagkatapos 2 kilong bigas. Kaya ay, May nakain tapos, ka. Tapos ubos na. ang, Wala. ang kupi ko kaya rice coffee, basta may sugar. And then tapos milk. Wala bang pambili. Okay na ito. Basta rice coffee lang sa akin. Kasi ayaw kong maano nga ni ang mata ko. Dadalang ka ganyan. namin ng rice coffee pagbalik. Rice, coffee. Ilang taong ka na, Lola? Ilang- Oh, 78 this coming August. Ilan ang height? 78 na ako. Ilan ang height? Height. Height Ha? mo. Height mo. And rin. Ang taas mo. Oo. Gaano ka kataas? Nag-inom kami kagabi doon ng ano, manamatayan. Ay, mahirap Sabi ni na. Rinaldo Nainom pala Kagawan, to. Ate Susi, bakit hindi? Bawal yung mag-inom. Ang sabi man kaya niya, pwede reduce daw. Sino yung sabi? Ang Ako? alak, kasi ang alak nga. Joke lang yun, Ay, joke Lola. lang nga ni tayo sa... Ngay. Yung mga kaarap ko riyan, mga chismus, O yan na naman, ano na naman kayo dito, baka sabihin niya naman, may bata ako. Wala akong bata, may bata na. Meron daw ikaw bata. Ay, hindi mo. Bakit ka dito pagkatay? Nakita mo ang bahay ko, paano ako, ina? Oh. Sampo. Wow, may yung matanda mga kalingap. Pinako ko na lang yan kasi natikal. Dapat mag-asawa ka para may magawa ng bahay mo. Lola, mag-asawa ka pa? Ah? Mag-asawa ka pa? Ay, kayang-kaya ko pa man sana, pero itong mabait man. Kasi yung asawa ko hindi ganyan, pero bakit na ganon? Ako ngayon lugod na ang nag-inom, pero sabi kaya ninyo bawal. O kaya hindi na ako Para inom, nag-ano. pag nainom ang Kasi ano. malakas ang acid ng alak kaysa Red Horse. Hindi naman ako high blood, hindi. Ngayon, Lola, nakainom ka ngayon. Nakainom ka yata, Lola? Hindi, nakainom ka? Hindi man. Nang-inom. Nakainom ka? Hindi man. Hindi nga ni, kasi sabi kaya ninyo hindi ako mag-inom. Nag-inom nga ni kami, pero Red Horse lang. Ayos na ito. Sabi. Ano bang chinichismis sa'yo, Lola? Hindi naman kaya ako pala kapitbahay, hindi. Ayaw ko ng ganyan na istorya dito, istorya ayaw ko yan. Mas gusto ko pa dyan na lang.
Kaya inano nga ni susiling pan para mapatulog ako. 3 nights nagpunta ako doon. Tapos nag-uli ako about 1 o'clock na. 1 o'clock, nag-uwi ka. Oo, tapos Ano na magandang yan? kain doon. Maraming tao kasi ang daming kain. Maraming doon. pagkain. Nakakain naman kay Lola. Nakakain ka naman. Nakakain ay marami nga ni. Tapos ito na naman na markada ko mga akin ni Rinaldong na nasusigaro na hindi ka na para inom. Sabi ko yun din, pero niya ko hindi na itong alak, ano ang gusto mo. Sabi ko, o GSM, nagbili, ayos. Ay, huli na. Ay, flavor with Wala gobi. nang ano. Wala na. Mayroon yan flavor, 7 up. Grabe si Yan Lola bagang para inom. GSM bagayang pambabae man kaya yan. Lasinggera ka na niyan? Ka mga gwapo ninyo. Lola, nag-inom ka na naman daw. Lasinggera ang tawag dyan, Lola, pag lagi nagiinom. Lagi ka. Maski hindi naman ako high blood, hindi. Hmm. Mabigay ako sa yung pera. Gusto mo ng pera? Wala nga ang pira. Gusto mo ng pera, Lola? Mabigay ako, mabigay. Nagpunta man nga ni ako sa kapatid ko ng ganyan. Nagkakuha man nga ni ako, gabos na lang ipinamasahe ko kasi mataas na kaya pamasahe sa diba? Saan ka nagpunta? Saan namatay yung kapatid niyo po? Mula dito, nagbaba ako sa basod. Tapos nagbigayan ako ng 50 pesos. Sinuklian na lang ako ng 5 pesos. Takangan ni ako ay, ngunya mapi-out kami mayo. Hindi ko Magkano alam. yung inano mo, Lola? Magkano yung binigay mo? Ha? Magkano yung binigay mo, Lola? pamasahe? Binigyan ako 2 kong lalaki, tigpa 500. Wala rin. Wala akong naibigay doon. Doon maraming nagbibigay doon. Pag itong pamangkin ko na nagbigay si Clarita ng Pag isang pag na ganyan pala, Lola, maraming nabigay. Ay, dito wala yan. Walang nagbibigay dito, mga kuripot dito. Doon hindi kuripot. Itong pamangkin ko si Liday, nagbigay ng isang sakong bigas. Tapos may kalati pang bigas. Tapos itong fish cracker baga. Itong garo baga bituka. Tapos Lucky Me, pansit canton, mga pansit. Ay, dito wala. Kaya pag ako namatay, sabi ka kapatid ko, dalayin da ako doon. Tawarin sa Diyos yan. Hindi ka man mamamatay, Lola, hindi? Hindi pa Matagal ako pa. mamamatay. Sabi ko nga ni Lord, help me naman. I wanna stay forever in my life. You know what, Lord? I'm going to church every Sunday. Kay Lola, bibigyan kita ng pera pero masayaw ka muna. Masayaw muna. Ito na. Yan, mabigay tayong pera kay Lola. Yan. Ay, Diyos ko, kulang nga nini sa biskuit. Yung pira ini, aloy na ini, matagal na, tinatanggap pa ngayon. Oo, tinatanggap pa. Yung pira ngayon, pinapalitan na ini. Kung baga bilog ng ganyan, may dilaw yan sa gilid na yan. Ay, wala na. Ay, ito, Lola, magkano ito? May pira sana ako. Hindi, May pinapaalam ko pira lang. sana ako, akala mo. Ay, Lola, sige, sayo na. O, magkano ng pira mo? O, tama, ini pambili ng gatas. O, magkano na yan, Lola? Magkano Hindi na? na ako nakakagatas ngayon kasi wala nga ning ganyan. Oh, Iyang ang uli pa ko gatas. na yan. Pira ko sana yan. Lola, magkano na yan? 70. Ay, magaling. 60, 70. O magkano adult beer brand ngayon? Jesus Maria Joseph, 80. Ay, ito, Lola, sayo pa. O, yung pa O, Lola, magkano? Magkano ito? tama ini naman sa adult beer brand. Adult Ano brand. na? Adult. 80. Oo. 30 gram. Oh. I know, 3 gram. Pala, tama ini, may sukli pa man yan. Lord, I love you. Yan, bigay ng Lord yan, bigay ng Lord. Kabahay ko. Oh. Oh, ganyan talaga, Lola. Kasi nagbagyo, tapos nagaba yan. O, yun ang nangyari. Pati ayero na yan, matagal na ini.
Oo. Lola, may papaano ko sa'yo, papatingnan ko kasi malabo ng mata ko ay. Tingnan mo lang kung magkano. Magkano ito, Lola? Magkano yan, Lola? Magkano? 500. 500? Naiyak-iyak ako sa mga ganitong mga tao na yan. Huwag kang maiyak, Lola. Kasi Nagtatanong lang naman kung magkano ito. Hindi ko makita. nagtutulong ka mo sa mahirap kagaya kong ganyan. Hindi man, di ko man ito bibigay. Huwag ka na mag-iyak, di ko man ibibigay, Lola. Hindi ko ibibigay. Hindi bibigay. Magkano? Lola? 500. Oh, 500. 500. 500. Sa Tagalog, Lola, sa Tagalog, pera. Sa English, ano to? Ang pira, mahirap hanapin. Pero ang barkada, Madali. nakikibarkada. Okay. Pakialam. Ito, pag nahulaan mo yung English sa pera, sa'yo na tong 500. Oh. Anong English dyan, Lola? Ano rin kaya? Oo. Anong English? English dito sa pera. Ang English, 500. Hindi. Ang English? English sa pera. O 500 nga ni. Hindi, anong English? Anong English Sa dyan? Tagalog, pera. Sa Na English, pira, sa English, money. money! Ah! You have 500 pesos. Uy, darling ko, maluya na kaya pag dinig ko, maluya na nga niyan, mahina na. Kasi ngayon na August, 78 na ako, ang birthday ko, pista pambuwan, pero wala man ako dito, andun ako sa pamangking kong kagawad. Kasi yung mga kabarkada ko doon sa Karingon, nandyan dyan. Tapos pag ako nagbo-birthday, binibigyan ako, kaya, Lola, I'm happy. You know what, Lola, because today is birthday, this pista pambuwan. Ito pa, Lola. Oh. Naiiyak ako kaya. Hulaan mo ito, Lola, ha. Hulaan mo. Ano? Oh, sa Tagalog, Sa Tagalog, ay sa English, 500. Sa English, Tagalog, money. hindi. Sa English, 500. 500. Sa English, 500. Sa Tagalog, pag iyak, Lola. Pag nag-iyak ka, wala na. Dapat happy lang. Nag-iyak si Lola. Kung mayuk ako, kung wala kayo, ano daw ang gagawin ko? Ah. Nag-ano po si Lola kasi may natulong, naiiyak siya. Eto, Lola, hulaan mo. Sa English, 500. Sa Tagalog, Sa Tagalog, pira. hindi. Sa English naman, money. Sa English, 500. Sa 500. Tagalog, Tagalog, pira. hindi. Nagsisimula sa Sa L. English naman, money. Hindi, Lola. Ay, Sa- na. Sa Tagalog, 500. 500. Ay, hindi. Sa English, 500. Sa Tagalog, ano? Sa Tagalog, 500. Nagsisimula sa English letter L. naman, money. 5. Nagsisimula sa Nakakaribog. nagsisimula sa letter L. Nagsisimula sa letter L. May kwarta. Sa'yo to. Lola, Anong English yan? anong Tagalog sa 500? Sa Tagalog, Oo. Ang 500. pira. Eh, hindi, mali. Pira sa Tagalog, pira. Sa English naman, Hindi, money. 500. Ang 100, isang daan. 100. Isang Sa daan. pira naman, 100. Any 50. Okay. 20, 50. Ay, salamat mga akin. Makakabili na akong biscuit. Makakabili na akong gatas. Tapos, makakabili na ako ng ano, itong sa ubo baga. Kaya ano example? Ang 100 sa Tagalog, isang Wala daan. rin sa Tagalog. Sa English naman, money. Ay, di ko na. Kagwapo rin mo. Ang 100. Kagwapo ninyo, Noroy. 100 sa English, sa Tagalog, Sa Tagalog. isang daan. Isang daan. Sa Tagalog, 100. Oo. Ito naman, O, iyan naman. 500 sa English, sa naman Tagalog. Sa Tagalog. Sa English naman, money. Ay, Diyos ko, Panginoon. mali, Lola. Kung ito 100, Yan, akala Tagalog mo balon nito. yan. Kaya hindi ko pa yan napapaayos. hayaan mo yan, Lola. Dapat mapasayo to, mahulaan mo. Kung ito 100, ang Tagalog nito, isang daan. Pero dahil 500 siya, ang Sa Tagalog nga niya ni ay 500. hindi, English. Tagalog, Ang Tagalog, 500. English.
Sa English naman, money. Hindi mo makukuha yan, Lola. Oh, ito, peram nung 100 mo, Lola. Oh, sige, sa akin na ito. Ay, joke lang, Lola. Sige. Ito, 100. 100. Sa Tagalog, 100. Nagtataas, 100. Nga niya sa Tagalog yan. 100, Tagalog. Kagwapo mo. Pira usog, Pira dityan ka mo. usog. Diyos ko po, na. Lola, Ito, isang daan sa Tagalog. So, sa English, Sa 100. Tagalog, 100. Yun, mahulaan na ata ni Lola. Okay. Ito, Lola, Yan naman, 500. sa Tagalog, Sa Tagalog naman, 500. Ay, 100. Ano? no. Kaya nga ni 500, di ba? Sa Tagalog, Sa Tagalog. ano ang Sa 500? English naman, 500. 500. Sa Tagalog, Tagalog. Iba pa. kailangan ito, mapapasa ito para mahulaan mo. Ito na example. Ang English nito, 100. O, yan naman, 100 yan. Sa Tagalog, 100. Tagalog, 100. Ito, English nito, 500. Sa Tagalog, Sa Tagalog, 500. wala, hindi tayo matatapos Iba pa dito. siya. Sa Tagalog, Lola, 500. 500. Sige, Lola, at babalik ko na Aram ito. mo kaya sa Lola, babalik ko na at di nahulaan. di mo Ay, na joke ulaan, lang, Lola. Makakabili na akong gatas. Yan. Lola, nalungkot at may pera. Baliktad, pag may pera, malungkot, no? Pag Pag walang wala- piraan, very lonely. Pero pag may piraan, so happy. Ay, Diyos ko. Lola? Siyempre, kahit na ikaw din, alimbawa walang pera, siyempre, very lonely. Pero pag may pera, I'm so happy. Lord, help me naman. I wanna stay forever because I have my friend, they're too guwapo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun, mga Kalingap, good morning po and
today po Yan ang si aming siya ang kaibigan nyo, palaging malalapit